mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, sumulat ako kasi kailangan ko po ng payo ninyo. Nalalapit na po kasi ang second anniversary namin ng jowa ko at pinaghahandaan ko sana ang gabi ng anibersaryo namin. Itago niyo po ako sa pangalang Lavinia. At ito po ang aking SPG, as in Super Pak Ganern Secret File. Mga kabisyo, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sa darating na February 14, araw ng mga puso, magse-celebrate kami ng second anniversary ng boyfriend kong itago natin sa pangalang Jodel. Isa sa mga pinaka nagustuhan kong katangian niya ay ang pagiging mabait, madalsalin, masipag, at hindi ko rin itatanggi na ang gwapo-gwapo niya. Hindi lang yan mga kabisyo dahil pag nakahubad siya, wala kang makikitang kahit anong hindi ka nais-nais sa katawan niya. Sobrang flawless niya. Para siyang perpektong hulma ng mga mala-Adonis ang hugis ng katawan niya. At sa kabila nga ng kanyang kagwapuhan mga kabisyo, hindi niya po pinaparamdam sa akin na dapat akong matakot sa takbo ng relasyon namin. Wala naman daw kasi akong kaagaw kahit maraming nahuhumaling sa kanya. Wala naman daw siyang pinapatulan o pinapansin. Kaya wag daw akong mag-aalala. Pero DJ Rakitera at DJ Titan Jello, ang problema, kahit binigyan na ako ni Jodel ng assurance na wala akong dapat ikabahala, nababahala pa rin po ako. Parang ako natitreten itong mga naggagandahang mga dilag na nagpaparamdam sa boyfriend ko. Although na hindi pa naman umaabot sa point na ako ang kumakausap sa mga babaeng yon dahil mismong si Jodel naman ang umiiwas. Ayoko na rin naman paabutin pa sa point na wala na akong magagawa. At dapat maparamdam ko sa kanila ngayon pa lang na meron na dapat boundaries. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, pinag-iisipan ko talaga ng malalim kung paano ko ba mas mahuhumaling itong si Jodel. Minsan nga po naiisip ko kung luluhod ako at sasampalataya ako sa kanya. Alam niyo na po yun, pero ang issue ko lang po kasi base sa karanasan ko, hindi siya ganoon kadaks. Sa totoo lang po, jute siya. Oo, may mga panahon na sumasaludo si Junjun pero hindi siya yung bigay na bigay. May pagka-marshmallow kasi yung Junjun niya. Kaya ayoko naman siyang ipahiya. Pero kasi ang totoo naman, kaya ako nag-iisip na luluhod ako sa kanya dahil gusto ko na iparamdam na ako lang ang pwedeng sumampalataya sa kanya. At gusto ko rin po kasi malaman DJ Titan Jello at DJ Rakitera kapag ako ba lumuhod sa kanya. Sasaluduhan kaya ako ni Junjun? O yuyu ko na lang?
DJ Titangelo at DJ Rakitera, maikli lang po talaga itong kwento ko pero kailangan ko po ng inyong advice. Kung sakaling hindi man pagluhod ang tangi kong magagawa para bakuran si Jodel, ano pa po kaya ang pwedeng pasensya na desperadang desperada na galawan yung dapat kong gawin? Naiisip ko po kasi sa anib namin, dapat may mapatunayan akong worth it na mapapanatili ko sa piling ko ang aking mahal na si Jodel. Para naman mapapasabi siya sa akin na worth it talaga akong mahalin. At kahit madaming dilag na nagkandarapa at tumaaligid sa kanya upang ahasin sa akin, wala na silang magagawa dahil sa mga naparamdam at napakita kong performance kay Jodel ay nabighani ko na siya. Naisip ko po kasi kailangan may gawin akong hindi pangkaraniwan para masigurado kong hindi niya ako mapapalitan. DJ Titangelo, DJ Rakitera, tulungan niyo naman po sana ako. Sana maging makabuluhan din ang Valentine's Day nating lahat. Maraming salamat po sa inyong pagbasa. Muli, ako si Livinia at ito ang aking SPG, as in Super Paganer.